Unboxing. Yan o. Unboxing. Ito yung duyan. Yung ito na nga. Ito siya. Yung siya. Ayan. Duyan. Nino? Sa akin. Dito? Duyan mo ito ibang? Bakit ano pa kayo ito? Ano ito ni Tati? Dali naman ito masira eh. 149. Sabi na. 149. Ito madali ito masira. Mura lang eh. Ito sa mura. Didagdagan pa ng ano yan, tila. Oops. Dito lang yan yung ano mo, sa upuan. Ay, doon na. Pwedeng gamitin kahit Hindi na, saan. mahaba dito lang. Kahit saan. Dito. Ito natin konti. Lord. Dito lang, o dito lang, o upo. Galing sa Quiapo. Sa Miguel Quiapo, Manila. Ito isa. Ano? Dito mo. Quiapo, Manila din. Tali dito, kanyan. Pag dumaan. Bakit lima? Apat na yung order ko. Dito, ito pa doon bang ang saligi? Duyan pa rin. Ano? Duyan pa rin. Pareho? Oo. Dalawa ba? Ano? Nagkamali yata yung... May pangalan ko yun. Ano yung... No, free. Oo, may pangalan ko yun. Free. Dalawang duwan. Yung isa wala. Oo, nabayan. Ito ba yung take ha? Bawang take one. Baka ba yung tikon? Siya ang in-order ko, dalawa din nilibre. Yan na para matibay yun. Ay, tumati. Ay, Ano mas maganda yung split? mas maganda pala. Duyan. Siya lang in-order ko, dalawa din ito. Baka buy one take one. Bakit? Tagal pa nga nagpapit. Ano yun eh, isa ng tiktok. Maganda. Duyan. Ito bang mas maganda? Ito isa. 25 watts na ilaw. Ito ilaw. Doon sa ano. Ito ang isa. Yan ang isa. Kailangan. Nadali ko yung isa niyan. Hindi yun dito eh, sa tali. Isang pera. Ito. Ilaw. Kasi yung plastic dito. Ito lang yun. Ito, ano to, nag-charge yan? Ano lang to, charger tinibang, ito ba yun? Pag nag-charge pala nito, at pag nag-full charge, hindi pa nag-ring, ay hindi pa nag-ano, nag-full charge. Balot. Yun isa naman namin i-charge. Balot.
pesos yung binigay. Eh, 1 pesos lang noba. Ano ko yung isa ko lang ako. Kailan. 25 watts. 25 watts. Gano to? 25 pesos. 5 pesos. May testingan ba doon? Testing Ay, testing mo daw. Ang may full Mababasa. charge pala eh, ito man ang palit. Baterya dito talaga. Kasi bago na ng baterya. Ay, testing mo. Pwede po ito nga. Ipalabas na sa mama yung ending. yung ilaw doon sa kusina, yung 220 yun, di ba? Yan na natin testing. Mamaya na lang. Ay ka muna. Ay ka. Hindi ka mali sila dyan. Sila yung lapit. Dalawa. Ano sana ko lang charger natin ito ba? Ito. Wala na yun. Sigurado wala. Yun, friends, sa Bulacan. Marilaw. Sa Marilaw galing. Sada. Marilaw. Bakit? Ano ba ito? Isip cover yata ako. Eh? Hindi naman yung pintas yan. Cover nga. Cover. Oh, ha? Ano to? Okay. 49 pesos. 49 pesos. $49. Pwede na. 49 pesos. No. Pwede na yan. 49. Itong isa. Ito yung ano. Ito yung Balagtas Bulacan. Puro Bulacan. Yung pangulo ng daga. Ang dami nito sabi ko ito may ID ni Kabango. Ang dami na sabi ko. How lang? Bawa yan. Ano nakalagay na presyo? Hindi. Ano
Ang galing nito dati. Ang balot pa. Kaya naman mga pinunta namin ito. Maliit lang. Maliit ako na. Ano ba ito? 6 pesos. 66 pesos. Maliit. Ayan. Daga? Magkano? 66. 60. Bumibili nga sa atin ito. Ito ba yan? Maliit lang. Maliit Ito pa lang. din niya. Dapat malaki na din ano mo. Ano malaki na? Tanto? 66 pesos. Hindi maliit lang yan na dagaan makapasok. Diet. Ganahin na yun. Parang kapag to discussion. Tsaka na conditioner, pwede na itong shampoo. Bakit ang shampoo ng hair ko? Ang dry. Hindi Ano pwede may siya lang? shampoo Ano na yung shirt. pinapali ko? Cream silk araw-araw. Ito See the difference for gandang skin care. With cream silk araw-araw, ngayon bukas na ang Bago lang ito. Gusto na, tumato pa ng laban sa sakit. Evian 6 Pro, nakasilid plus araw-araw. May Sigmas Technology na ilang pound po ang vitamin C and zinc. Tulog para ang ikinira. Kalihan! Generation Yun. wala na bumibigay sa yan. Kulay, Okay. dahil sana umami pa sila para puno ng good vibes. Ano nalagyan? Roy, para sa Generation kulit. Pag-uwi ng anak ko, hindi na siya amoy presko. Amoy bacteriasis. No! You save your Ang bago ito. Ano din mo yan? Ang masarap, ang safe. Medyo lang muna nito. Na pwede kapitan ng germs at virus. Roy Safeguard Power. Your completely settled. Ang invisible base na may germs at virus, yan. Joy Galaxy. Strong bond. Pero dapat ito ang development. Di dapat pa isa-isa. So lahat ng included ang all-around development. Ang brain, immunity, and bones na de-develop sabay-sabay with all-around development from Dr. Brain. Sige sa pag-inis ng kapaligiran. Pagdating natin ito. Sige sa matcha with Grace Liquid. Ikain sa dumi. With ultra concentrate. Tanggal ang matcha sa isang laba. Grace Liquid. How do you get the straight silky hair you love? And blow dry it. Re-rebond it. Not afraid of damage? What damage? New Dove Straight and Silky with keratin dry silk serum. It repairs hair bonds for extra straight, extra smooth, extra shine hair. New Dove. Ayan. Isa.
Alright. Ito. Bang, picture ka bang may salamin? Dali na. Ito. Ito yung ganun pa. Hindi na itong picture. Yeah. Ayulit talaga. Apat. Eh, dalawa na yan. Dalawa nga nag-deliver. Isahan ko na sila. Ano ang dito? Ilang dito? Gabi na, wala pa kayong ulam dyan. Ba? Gusto na. Pumasok ang taga. Pumasok ang taga. Charge. Boom. Hindi. Hindi na. 66 pesos. Okay na. Alright, ito. Seat cover. Ilaw. Ayan na. Alam ko na. Uy. Alam ko na. Shoutout ka doon sa kanya. Shoutout ka kaya sa Dawad TV. Bin, ano? Shoutout kayo no. Sa Intrap. Sa Dawad TV official. Shout out! Shoutout. Right. Ate Jan, Dang TV. Shout out! Okay na. Okay na. Bye-bye. Bye!